Magandang araw, kaibigan! Tuloy po kayo sa Felicidad's Channel. Sa mga kwento ng buhay at pag-ibig na hinalukay sa natatagong baul ni Felicidad. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang video, i-subscribe ang channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga parating pa na upload. Pag-uwi ng bahay ni Julius, ngingisi-ngisi ang papa niya na sumalubong sa kanya. May nagsabi na ba sa kanila sa nangyaring proposal sa Robinson Mall kanina? Wala sa bahay si mama, pero pagdating ko nakita ko na may kausap sa phone si papa. Kaya alam ko na nakarating na sa kanila. Naglabas ng wine si papa niya at inakbayan siya patungo sa garden. Anak, halika, inom tayo. May inihanda akong wine kaya masarap magkwentuhan na may iniinom. Kagaya dati, kapag umuwi ka, ngayon lang kita nakita na masaya ulit. Hinila niyang upuan at tinawag ang kasambahay para sa inihandang sisig na pulutan para sa wine. Nakakailang tagay na sila nang magtanong ang papa niya. Julius anak, tama bang nabalitaan ko na nag-propose ka na kay Jaya? Sinimsim muna niyang huling patak ng wine bago siya sumagot. Opo, Dad. Yun naman po yata ang tamang gawin. Ang sundin ang payo ninyo na makakabuti sa akin. Yan lang ba talagang nararamdaman mo, anak? Bilang tatay mo, mas alam kong mga bagay na ikinikilos mo ng mga nagdaang araw. Muling nagtaas ng alak at humugot ng buntong hininga si Julius bago nakuhang sumagot. Alam niyo pa? Sa lahat ng nakita ko kay Jaya na mga katangian niya na hindi ko nakita sa mga magagandang babae at ang mga naging GF ko, bukod doon, yung diskarte at talino niya na bihirang matagpuan sa isang babae na kagaya niya. Maaaring simple ang ganda niya, pero iba din talaga, Papa. Hindi ka magsasawang kasama siya. At kahit maghapon kayong mag-uusap, walang dull moments sa aming dalawa. Noon lang sila nakapag-usap ulit ng papa niya ng ganun na matagal niyang na-miss dahil matagal siya sa Maynila at doon na nanirahan. At gusto ko ring iparamdam kay Jaya, although hindi siya agad maniniwala na hindi yung proposal niya as business partners kami, kundi gusto ko maramdaman niya na mahalaga na siya sa akin. Kaso pa, mabilis na yung schedule ng kasal namin na din siyang ipinagtataka ko na baka pwede namang medyo mag-extend pa yung pagkakakilala namin at courtship. Nakangiting ikinampay ng papa niya ang huling shot ng wine bago tinapik sa balikat si Julius. Pagkalipas ng isang buwan ay idinaos ang kasal nila. Kagaya ng napagkasunduan na siya namang inaasahan ng bawat isa. Nakaupo siya sa harap ng malaking salamin sa kanyang silid habang tinatapos ng hairdresser na ipinadala ni Julius ang paglalagay ng tiara sa ulo niya. Gaya ng tiara, family heirloom din ng pamilya niya ang traje de boda na suot niya. Isinuot iyon ng lola niya sa kasal nito at ng lolo niyo noong panahon ng gera. Simple lang ang tabas ng gown, diretso na serpentina ang ilalim. Fully beaded ng mga perlas at brilliantitos ang laylayan niyon. May petticoat iyon gaya ng uso noon pero hindi na niya ipinatanggal. Long sleeves iyon noon pero ipinaputol niya kaya sleeveless na ngayon. Tineranuhan niya iyon ng mahaba at puting guwantes kaya lalong naging classic ang dating. Ayan, tapos na po ma'am. Umurong ang bading na stylist para bigyan siya ng espasyo sa pagtayo niya. Mula sa likuran niya ay tiningnan din ito ang buhok at gown niya. Perfect, Ma'am Jaya. Bagay na bagay kayo sa ultra-waffle-licious ninyong groom. Napangiti siya sa refleksyon niya sa salamin. Talagang magaling ka, Dina, sabi niya. Naintindihan mong instruction ko, kaya nakuha mo ang gusto kong mangyari sa itsura ko. Ang ganda ng kinalabasan. Better than I expected. May bonus ka talaga sa akin. Naku naman, Ma'am. Maganda naman ho talaga kayo. Kaya bumagay sa iyo ang ayos na ginawa ko. Napaka-expressive po kasi ng mga mata ninyo. Pambobola pa nito sa kanya. So, I wouldn't mind the bonus, ma'am. Napangiti siya sa sinabi nito. Sa isip niya, ay bibigyan niya ito ng malaking tip. Generous siya pag masaya siya sa serbisyong ibinibigay sa kanya. Pakitawag naman si Redonga, Dina. Bibigyan na kita ng tip bago pa ako maging busy mamaya. Natatawang sabi nito. Nagkumahog ito sa pagtawag sa assistant niya.
Nakasalubong pa nito si Belle na papasok naman sa kwarto niya. Kumunot ang noon niya nang makita niyang suot pa rin nito ang oversized sunglasses nito kahit pa naayusan na ito. Isang red satin gown ang suot nito. Ito ang tatayong maid of honor niya. Hindi mo pa rin ba tatanggalin yan? Ang aga-aga, naka-sunglasses ka. Diyos ko naman kasi, Jaya. Sa dinami-rami ng panahon na pwede kang isakasal, bakit ngayon pa? Paghihimutok nito. Hinubad nito ang sunglasses. Nakita na naman niya ang dalawang perpektong bilog na galing sa orange slices na inilagay nito sa mga mata nito nang mag-sunbathing ito ng nagdaang araw para daw tan ito sa kasal niya. Nakatulugan nito ang mga slices na iyon kaya pagkagising nito ay dumikit na ang kulay niyon sa balat sa paligid ng mga mata nito. Ang masama pa, dahil masyado itong na-stress out, ay hindi ito nakatulog sa kakasubok ng iba't ibang concealer para hindi mahalata ang kulay orange na eye bags nito. Ang resulta, hayun at lalong namaga ang kinasusok namang eye bags nito. Pinigil niya ang sariling mapabunghalit ng tawa. Tuloy ay halos hindi bumuka ang bibig niya nang magsalita siya. Langya ka talaga? Mababanat ang mukha ko sa pagtawa. Baka magbitak-bitak at malagas ang foundation ko. Kumawala rin ang hagik-hik niya nang hindi na talaga niya napigilan iyon. Namasatuloy ang mga mata niya. Diyos ko, mag-i-smear ang mascara ko. Talipandas ka. Diba sinabi ko sa'yo na lagyan mo ng yelo? Sinunod ko naman. Heto nga o, lalong namaga, padabog na tugon nito. Mabuti pa ngang sinabi mo na lang na kuskusan ko ng bawang para mamaltos na talaga. At least, nabagaman eh dahil namamaltos. Natawa pa rin siya sa pagmamaktol nito. Okay lang yan? Nagblend naman ang kulay ng makeup mo sa kulay ng balat mo. Tumayo ito at sinipat ang refleksyon nito sa salamin. Napahagalpak na naman siya ng tawa. Kulay orange ang mukha nito. Pati tuloy ang leeg at dibdib nito ay ganun din ang kulay dahil hinabol ng makeup artist ang kulay ng palibot ng mga mata nito. Para tuloy kagagaling lang nito sa sakit sa bato. Diyos ko talaga, kung kailan umuwi ang meringue pie ko, saka ako mukhang goldfish. Bakit ba ngayon pa nangyari ito? Galit pa talagang tadhana sa akin, Jaya? May nagawa ba akong masama? Nangungumpisal naman ako buwan-buwan ah. Naglilimos naman ako sa mga pulube. Nagbibigay pa nga ako sa donasyon sa simbahan eh. Ano na lang sasabihin sa akin ni Jet kapag nakita ako sa ganitong itsura? Bakit? Hindi pa ba niya alam? Kahapon kasi, hindi pa ganitong itsura ko nung magkita kami. Niyaya siyang lumabas sa mga kapatid niya, kaya nga dito na ako dumiretso sa mansion mo para makapag-sunbathing pa sa poolside mo. Ngayon lang niya ako makikita nito, gantong itsura pa niya ako masisilayan. Hindi niya ma-imagine ang itsura nito mamaya sa simbahan. Ano kayang magiging reaction ni Jet kapag nakita ang mga ito? In fairness, super pretty ka, sister. Ang ganda ng pagkaka-makeup sa'yo. Wika ni Belle na biglang kumabig. Talaga? Thanks. Kahit nga ako na-impress eh. Feel ko tuloy, kuning personal makeup artist lagi si Dina. Naluma si Redonga sa kanya. Hinagod uli ni Jaya ng tingin ang sarili sa salamin bago tuluyang tumayo. Sus Mariosep talaga? Alalayan mo nga ako, Belle. Nanginginig ang mga tuhod ko sa nerbiyos. Sa gwapo mamaya ni Julius, dapat ka talagang nervyusin. Dapat pinag-helmet mo siya para kahit muumpog siya, hindi siya matauhan. At least, kahit hanggang sa maikasal kayo. Wika nito. Inalalayan siya nito. Oo nga pala, kung handa ka na raw, bumaba na tayo para sa pictorial. Just ko talaga, ano na lang itsura ko sa wedding album mo? Bumawi ka na lang sa kasal mo. E ano pa nga ba? Sabi nito. Kailangang nasa kapilya na raw tayo ng alas 6 dahil ang gusto ni Julius ay nagbubukang liwayway kapag inikinasal kayo. Naku, kung ano-ano pa talagang chorvang naisip. Ready na ako. Iyong bouquet na yun, akin ba yun? Itinuro niya ang red and white roses na bouquet na dala ni Belle pagpasok nito kanina sa silid. Oo, sandali. Paakitin ko uli yung photographer. Kukunan ka pa raw pala rito bago ka bumaba. Saka iyong video pa. Isinuot uli nito ang sunglasses nito at saka pumanaog ng hagdan. Paglabas nito ay si Redonga naman ang pumasok sa pinto. Bit-bit nito ang bag niya. Kasunod nito si Dina.
Iniabot nito sa kanya ang pitaka niya. Mula roon ay kumuha siya ng ilang lilibuhin at saka iniabot iyon sa manghang-manghang hairdresser. Kung kailangang i-retouch mo ako pagkatapos ng kasal, gawin mo bago ang reception ha? Bili niya rito. Halos humiwalay ang ulo ni Dina sa leeg nito sa pagtango. Halatang tuwang-tuwa ito sa natanggap na pera. Mag-iwan ka nga pala ng calling card kay Redonga. Ikaw uli ang kukunin kong makeup artist sa after party ng kasal namin ni Julius. Yes, ma'am. Anytime po. Mainhing sabi nito. Humahangos na pumasok na naman sa silid si Belle. Kasunod na nito ang photographer at videographer. Nakasakay si Jaya sa kanyang sasakyan na ipinilit niyang gawing bridal car dahil ayaw niya sa kotse ni Julius. Ikakasal sila sa kapilya na malapit sa flying school ng papa nito. Sa mismong flying school gaganapin ang reception. Wala siyang masyadong ideya kung anong dapat niyang asahan, pero alam niyang simple lang ang lahat ng detalye sa kanilang kasal dahil hindi ito umutang ng kahit 5 duling sa mga magulang at kapatid nito. Pinagkasya lang nito ang natitirang savings niya. Ang pamilya nito at ang ilang malalapit na kamag-anak at kaibigan lang niya ang mga saksi sa kanilang kasal. 70 lang ang invited guests. Kaunti iyon gayong 2 partido na ang naroon. Ang pamilya at nobyo lang ni Belle na si Jet ang may ituring na outsider kahit hindi lingid ang kasalang iyon sa lahat ng mga taga Santo Angel. Nagpa siya si Julius na si Earfil gawin ang reception dahil open space iyon at malayo sa kalsada kaya hindi takaw pansin. Nakabudget ang kanilang kasal kaya kung dadagsain sila ng mga kababaryo at kababayan nila ay baka mamulubi ang kanyang honorable groom pati siya ay mapagastos bagay na iniiwasan itong mangyari. Masyadong excited ang lahat sa kasal nila ni Julius. Nagulat siya dahil kahit hindi sila gaanong nag-imbita ay bumaha pa rin ang mga regalo sa bahay niya at sa pamilya ni Julius. Hindi nila napag-uusapan ni Julius kung saan sila tutuloy pagkatapos ng kanilang kasal. Pero nagpa-reserve siya sa ilang mga mamahaling resort sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Just in case. Nang huminto ang bridal car sa harap ng kapilya, ay natuwa siya sa lokasyon. Maganda at napaka-private niyon. Mabilis na inayos ang entourage bago siya pinababa ng kotse. Inayos ni Belle ang kanyang trail. Ninenerbiyos siya. Noon niya naisip na sana pala ay pumili na lang siya ng kahit sino sa mga tiyuhin at tiyahin niya para maghatid sa kanya sa altar nang sa ganoon ay may suporta sa kanya. Noon, naalala niya ang kanyang mga magulang. Kung nabubuhay sana sila, ay sasaksi sa pinakamahalagang araw niya bilang anak nila. Nangilid ang luha niya sa alalahaning iyon. Punong-puno ng white and red roses ang paligid. Mula sa mga upuan hanggang sa altar. Lalong pinatingkad ng ayos na iyon ang kalumaan at kagandahan ng kapilya. Gusto niyang maiyak sa nakikita at nararanasan. Oh Julius. Pakiramdam niya ay naging parang gulaman ng muscle tone niya habang nagmamartsa siya papasok sa kapilya na sinaliwan pa ng awit na paborito niya, ang Looking Through the Eyes of Love. Mahigpit ang pagkakahawak niya sa bouquet. Natumutulo ang luha niya sa hindi niya maipaliwanag na emosyon. Please don't let this feeling end. It's everything I am, everything I wanna be. I can see what's mine now, finding out what's true. Since I found you, looking through the eyes of love. Now I can take the time, I can see my life as it comes up shining now. Reaching out to touch you, I can feel so much. Since I found you, looking through the eyes of love. Dahil ba magkakaasawa na siya? O dahil ba nakatagpo siya ng masasabing tunay na pamilya na magtatanggol sa kanya? O dahil ba tunay na pag-ibig ang nararamdaman niya sa groom na naghihintay sa kanya sa unahan ng altar?
para talaga siyang hihimatayin. Higit na inaasahan niya ang nangyayari. Nang makita niyang humakbang paabante, si Julius, mula sa hanay ng mga lalaking nasa gilid ng pastor, ay muntik na siyang matalisod. Hindi niya maialis ang tingin kay Julius na nakasuot ng Amerikana. Lalo itong gumwapo dahil nakaplaster ng ngiti ang mga labi nito. Kung hindi lang niya alam ang setup nila, inisip na niya talagang in love ito sa kanya. Waring sadyang hinihintay siya nito ng buong pagmamahal. Ang swerte-swerte ko talaga, sa loob-loob niya. Ang galing kong pumili. Diyos ko, huwag po sana siyang mawala sa akin. Mangiyak-ngiyak siya. Nang tuluyan na siyang makalapit kay Julius, ay inilahad nito ang kamay sa kanya, ay tuluyan nang umagos ang kanyang luha. At halos naging madrama ang mga naroon na nakikiiyak na rin sa kanya. Pati ang mga magulang ni Julius ay todo singhot sa pag-iyak dahil kaya sa makabagbag damdaming saliw ng awit o talaga namang nakakaiyak ang nangyayari sa kanila. Napansin din ang pamumula ng mata ni Julius at bigla ding tumulo ang luha nito. Naipinagtaka niya kung bakit naiiyak ito dahil ba napilitan siyang pakasalan? Pero napakasincere ng iyak niya, nagwapo pa rin, parang mukha lang ni Luis Manzano nang ikasal sila ni Jessie. Hi, my loves. Sana mahal mo na ako, kaya ka naiiyak. Gusto niyang tanungin. Nakaka-proud lang na lahat ng inilusyon niya sa magiging kasal niya ay isinakatuparan nito kahit hindi nito alam ang mga detalye niyon. Ngumiti ito at saka ibinigay sa kanya ang panyo nito. May naramdaman siyang init na humaplos sa kanyang puso nang dumantay ang kamay nito sa braso niya. Ah, hindi ako mahihirapang mahalin ka ng wagas. Dahil ngayon pa lang ay mahal na kita. Sana ang itanong ng pastor mamaya na nasa isip niya ay, Julius, may nararamdaman ka na ba kay Jaya habang papalapit siya sa iyo kaya ka naiiyak? Tapos sasagot si Julius, Opo pastor, mahal na mahal ko na po siya mula kagabi. Walang naipinta si Jaya mula sa gayak ng kapilya hanggang sa solemn na seremonyang kasal nila ni Julius. Pagdating sa reception area, ay may nakatayong mga naglalakihang white canvas tent sa loob ng airfield. Sa loob ng mga iyon ay may nakaayos sa mga mesa at silya. Punong-puno rin ng mga puti at pulang rosas ang buong palikid. Parang American wedding idea ni Julius sa style ng reception nyo ha? Puna ni Belle. Bongga ang pianista at violinista. Saka ang ganda ng boses ng wedding singer, kahit pa kamukha siya ng yaya ni Angelina. Namintas ka na naman, aniya. Totoo naman ah, napailing siya. Maliban sa'yo, I'm sure walang bisitang mamimintas mula sa ayos ng simbahan, sa reception at sa masasarap na pagkain. Nakaka-impress ang paghahanda ni Julius mula sa table at pati mga kubyertos ay espesyal pang 5-star hotel ang ambience. At kung may pipintas man bukod sa wedding singer, tiyak na ikaw yun, Belle. Umirap lang ito. Pasado alauna nang matapos ang reception. Inihatid sila ng driver nito mula sa San Pablo patungo sa pier ng Batangas at nag-ferry sila patungo sa Isla Verde para sa kanilang honeymoon. Sa isang bahagi ng isla siya dinala ni Julius. Dahil sa pagod, ay plastado siya sa kama sa loob ng beach house pagdating nila roon. Takip silim na nang magising siya. Narinig niya ang malakas na ingay ng mga along humahampas sa dalampasigan. Nag-iisa siya sa master's bedroom. Magandang tinutuluyan nila. Kumpletong pasilidad higit sa lahat. Silang dalawa lang ni Julius ang naroroon. Walang pwedeng umistorbo at makialam sa kanila. Napangisi siya sa isiping iyon. Natupad na ang unang misyon niya na makapag-asawa. Nasa stage 2 na siya ang pagkakaroon ng anak. Dapat siguro ay simula na niya iyon ngayong gabi. Kung tutuusin, dapat ay kanina pa niya inaisagawa iyon. Pero dahil sa pagod at puyat, ay bumulagta agad siya sa kama pagkaalis ng caretaker ng bahay. Bumangon siya at naliko sa banyo. Inilabas niya ang mga paraphernalia. Nakakailanganin niya sa pangaakit sa kanyang asawa. Paglabas niya ng banyo, ay humahalimuyak siya sa bango. Sobrang gaan ang pakiramdam niya. Kinuha niya mula sa suitcase ang nightgown na binili niya para sa honeymoon nila. Bukod doon, lahat ng underwear na dala niya ay puro sexy rin. Past 7 pa lang, pero pwede na to, naisaloob niya.
Pagkatapos niyang magbihis ay maingat na binuksan niya ang pinto ng silid. Natutulog si Julius sa malaking sofa sa sala. Presko pa rin ang itsura nito dahil centralized ang aircon sa buong bahay. Lumapit siya rito at tinitigan ito. Nang magsagawa ay lumuhod siya sa harap nito. Hindi niya alam kung paano niya ito gigisingin para maumpisahan na niya ang kanyang plano. Baka mabigwasan siya nito kapag nabigla ito. Ayaw niyang magka-black eye sa wedding night niya. Napangiwi siya. Ilang beses na tumaas baba ang kamay niya, pero hindi pa rin niya mailipat ang kanyang kamay sa katawan nito. Baka sa halip na pa-turn on ito, ay sa kanya ay mabadtrip pa ito kung aabalahin niya itong matulog. Some men were like that. Alam niya iyon dahil ganoon ang papa niya noong nabubuhay pa ito. Masungit kapag naaabalang tulog. Hindi ka ba magsisimula? Muntik na siyang mapalundag nang bigla itong nagsalita habang nakapikit. Gising ka na? Sabog mumungyan. Sino ba naman ang hindi magigising? Ngumiti ito pero nananatiling ka nakapikit. Kanina ka pa yata gising eh. Ngumisi ito. Simulan mo nang maitimong balak sa akin. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Hindi ko alam kung paano. Pag-amin niya. Sakalang ito dumilat. Huwag mong sabihin... Oo. Nahihiyang sabi niya. Virgin pa ako sa edad kong ito. Hindi ito nakapagsalita. Nakatitig lang ito ng matagal sa kanya. Lumunok ito hanggang sa hindi na niya magawang salubungin ang titig nito. Look at me. Napilitan siyang tingnan uli ito. She looks so beautiful. Saad nito sa mababang tinig. Sabay abot sa kanyang kamay. Inamoy-amoy muna nito iyon bago sinimulang halikan. Hindi niya alam kung makikiliti siya o kung ano man ang dapat na maging reaksyon niya. Pero nang magsimulang umakyat sa braso niya ang mainit na mga labi nito, ay tuluyan ang nag-init ang buong katawan niya. Julius! Tumigil ito sa ginagawa at tinitigan siya. Sinapon nito ang batok niya at kinabig siya palapit sa katawan nito. Napapikit siya bago tuluyang naglapat ang kanilang mga labi. Kasabay ng pagdama nito sa bawat bahagi ng kanyang katawan na madapuan ang kamay nito. He kissed her like she had never been kissed before. Nakalimutan niya ang buong pangalan niya nang bigla siyang kubabawan ng kanyang gwapong asawa. Umiibig na ba si Julius kay Jaya? O tinatanaw lang niya ang kabaitan na ipinapakita niya? Ano pa bang mga masalimuot na tagpo ang magaganap sa pagsasama ng mag-asawa? Paano kung mag-cross ulit ang landas sa mga dating kasintahan nila? Komplikado pa ang mga susunod na pangyayari, kaya huwag kayong bibitaw. Abangan! Magandang buhay po mga kafelisidad! Pakitulungan din po ang Rosalinda Channel, kagaya po ng suporta ninyo sa felisidad. Hinihingi po namin na makikilangbing din po ng like, subscribe, and watch kay Rosalinda na anak ni Felicidad. Maraming maraming salamat po. Keep safe and God bless po sa ating lahat.